Ako nga pala si Reverse It. Guys, ngayon pa yung bagong video na naman at ang video natin ngayon ay about sa tutorial kay Chang'e. Okay, so wala pa tayong tutorial dito kay Chang'e. Useful na mage to. Saan ba si Chang'e? Yeah. So, useful na mage to. Tuturo ko sa inyo kung paano ba yung build sa kanya. Hindi naman build, paano siya gamitin, paano execute yung play sa kanya. Okay, yung ulti niya, kailan siya pwede gamitin, and ayun. So, start na tayo. Kalaban dito si Harriet. So, ayun, habang naglo-loading, huwag nyo kalimutang mag-comment pala ng mga shoutouts nyo. No, kasi bukas magkakaroon tayo ng Tuesday. No, Quesday. So, i-comment yung hashtag Tuesday bukas. Tapos, comment yung mga gustong i-shoutout, yung mga nanghihingi ng skin, pwede kayo mag-comment bukas. So, mga gustong magtanong ng mga suggestions, no, para sa mga future content natin, comment nyo dito, okay, sa comment section. And, pabutin nyo na yung video natin na to ng 500 likes. So, pag mabuto ng 500 likes, matik, bukas na bukas, may skin giveaway agad. Okay, 500 likes. Okay, 500 likes. Okay, start na tayo. So, unlock natin. So, by the way, skin giveaway natin mga RG ay pag hindi tumabot ng 500 likes is 10,000 skin, 10,000 subscribers natin. Okay, so binabasa ko lahat yun. Okay, binabasa ko lahat. So, yung passive nito ni Chang'e. Okay, so yung passive, basahin natin. Deals damage. So, kapag nag-basic attack ka dito, for example, ayan, hindi kita yung mark, pero nag-i-stack yung damage niya. Okay, kapag nagda-damage ka sa kanya, nag-i-stack yan. Ang pangit lang is wala kang animation, yun yung kulang. Okay, so yun yung first skill niya. Yung first skill niya, mas malakas syempre kapag mas malapit, kasi mas masasaro niya yung mga bula. Okay, mga bula kasi yun, no, mga bula na malakas yung damage. And at the same time, kung makikita nyo, tumatagos siya. Okay, tumatagos yung first skill niya. And then, punta naman tayo sa second skill. Yung second skill ni Chang'e is buff. May speed buff. And then, at the same time, meron din konting basic attack increase. And at the same time, meron din shield, which is very useful, no, kapag pantakas. So, imagine niyo may pantakas na kayo, tapos meron pa kayong shield. So, good factor yan para dito sa ating Chang'e. So, next natin is the ultimate. Okay, so the ultimate naman is syempre yung magic sarap. Ayan yung magic sarap natin. So, okay lang, di ko alam ilang seconds ba yun? 4 seconds. So, most probably 4 seconds na nagkakasa yung ultimate niya. And then, the good thing about this, hindi masyadong matagal yung cooldown dito ni Chang'e. Very, very useful. And at the same time, very mobile itong si Chang'e dahil nga sa second skill niya. No, mabilis siyang gamitin, or rather, mabilis siyang makakapag-move, makakapag-ikot-ikot sa map, and at the same time, mabilis din siyang makakapag-clear ng wave. Siguro ang pinaka-weakness nito ni Chang'e is si Lolita, since napablock ni Lolita yung ultimate ni Chang'e, which is the meteor shower, yung magic sarap nga, napablock yan ni Lolita. Pero still malakas to. I mean, ang good thing dito kay Chang'e is mahaba, or yung range ng mga skills niya. Makikita nyo, yung range ng first skill niya is very, alam yun, malayo, mahaba, no, which is very good. This is a mid-range, not a mid-range fighter, this is actually a long-range fighter. You can actually keep your distance, but still being able to somehow dominate the game. But at the same time, look at the ultimate. Yung ultimate niya, yung gano'ng kalayo yung extension ng ultimate niya. Diba, ang layo nun. So, at the same time, pwede kang maatras. And then, habang maatras ka is, nagkakas ka ng ultimate mo, tinitira mo siya, which is very useful in terms of team fight. So, kung tayo sa skill combination dito kay Chang'e, I prefer second skill, of course, and then para makapag-mobilize ka ng mas mabilis, then pwede kang i-cast mo yung first skill, and then pag nakita mo na low HP na yung kalaban mo, pwede mo nang i-cast yung ultimate mo, although di naman ganun kahirap gamitin. And then I prefer the flame shot, no, flame shot combination, para yun yung finishing touch kapag kulang yung damage na na-deal mo dun sa kalaban nyo, no, kapag kulang, syempre ayan yung talagang last jeopardy ba yun yung tawag. So ayun, so first skills, second skill, first skill, and then ultimate, and then pwede mo na i-cast yung flame shot pang KS kung gusto mo yung MVP. The joke lang, for para finishing touches, no, para mas
Madali. Hindi ko na. Ulit. Kamali tayo. Kamali na pindot. So, ulit natin. 4, 3, 2, 1. So, 5 second. First, nag-scatter yung first natin. And then, the ultimate. Ang hapdeo. And then, finishing touch is the flame shot. Okay. So, ayun mga cardi, sana gusto yung video. And don't forget na bukas, magkakaroon tayo na Tuesday, Queusday, hashtag Tuesday natin bukas. May mga shoutouts, tanong, entry for the what do you call that? The giveaway. No, kapag itong video na tumabot ng 500 likes, ay magpapaskin giveaway na agad tayo, okay? Pero kung hindi naman, sa 10,000 subscribers, skin giveaway na tayo, okay? So, binabasa ko yun. So, pinipili ko na maigi. Sa tingin ko, dalawa yung bibigyan natin. Dalawang request. So, meron na akong napupusuan, no? Kung gusto yung itanong kung sino yun, tanong nyo dyan sa baba. Iisipan ko kung sasabihin ko ba kung sino. Pero, I prefer huwag yun na itanongin kasi hindi ko naman sasabihin. Kasi baka may mainggit lang, diba? So, ayun. Sana gusto nyo ulit. Hanggang sa muli, ako, Sir Verse. Like, comment, and subscribe. See you tomorrow. Booyah!